Mga bagong Dabber Cuds, singing queens at the clone artists, makakasama ni Bossing sa kanyang pagbabalik MMFF. Hanggang ngayon nga ay kinikilala pa rin si 7-time box office king Bossing Vic Soto bilang isa sa mga highest-grossing Filipino movie stars mula pa noong 2000. Hindi naman na nakakapagtakayan dahil sa tuwing sasapit ang Kapaskuhan, isa sa mga pinakapinipilahan ng mga tao sa sinehan ay ang pelikula ni Bossing Vic Soto. Mula sa kanyang mga box office hit and award-winning movies gaya ng Lastikman, Double Trouble, Enteng Kabisote series, Mission Unstoppable at The Kingdom, hanggang sa kanyang top-earning movies tulad ng Enteng ng Ina Mo, My Little Bossing, Jack and Popoy at ang My Bay Bay Love, nagpapatunay lang to na karapat-dapat talaga siyang mapasama sa mga mukha ng Metro Manila Film Festival. Bukod nga sa nagiging istorya ng pelikulang kalahok sa MMFF ni Bossing, inaabangan din lalo ng mga taga-subaybay ng Eat Bulaga ay kung sino-sino sa mga Dabber Cuds ang mapapasama sa mga gaganap. Mula kasi nang sumali si Bossing sa MMFF noong 2002, palaging may kasamang Eat Bulaga Dabber Cuds sa cast ng pelikula. 2019 pa nga nang huling may makasamang Eat Bulaga Dabber Cuds sa MMFF entry movie ni Bossing. Dahil matatandaan natin sa kanyang pagbabalik MMFF noong 2024 matapos ang 5 taon na pahinga, walang ni isang Dabber Cuds ang napabilang sa cast. Dahil na rin siguro sa pagiging seryoso ng pelikula kung saan malayong-malayo sa mga nakaraang pelikula ni Bossing na may comedy. Pero ngayong 2026, sa napapabalitang muling pagbabalik ni Bossing sa Metro Manila Film Festival, mukhang may mapapasama ulit ng mga Dabber Cuds sa pelikula dahil mukhang balik comedy ang tema ng magiging pelikula ni Bossing. Dahil bali-balitang matutuloy na ang hinihintay na collab nila ni It's Showtime host Vice Ganda. Kung matuloy nga ito, malaki ang posibilidad na maaaring kuhanin nila Bossing ang mga bagong Dabber Cuds, singing queens at the clone artists bilang ilan sa mga cast ng pelikula.